Maraming salamat guys sa suporta. So yun, meron na tayong 1,339 subscribers. So tulungan nyo ako ma-reach ko yung aking goal na magkameron ng 2,250 subscriber. And then meron na tayong 661 watch hours. So tulungan nyo po ako magkameron tayo ng 4,000 watch hours. So salamat sa mga sumusuporta po at sa mga susuporta pa lang. Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So ito, panibagong tutorial na naman ituturo ko sa inyo. Ito ay para dun sa mga hindi pa marunong mag-build ng computer or dun sa mga marunong na mag-build ng computer pero hindi pa masyadong marunong. So ito yung tamang tutorials para sa inyo. So ano nga ba yung mga kailangan natin, and then ito na, panoodin na natin. So ano nga ba yung mga kailangan para mag-build ng PC? Sapat na monitor, mouse at saka keyboard. So motherboard, processor na nasa loob nito, RAM, hard disk, at saka power supply, and last, casing. So tuturo ko sa inyo kung paano yan ilagay sa isang system unit, kung paano natin i-build yan. So tinest ko muna, and then nilagyan ko na ng program. So may program na to, so ilalagay na natin. Bago ko ilagay sa casing, so papakita ko muna ulit sa inyo na gumagana itong ating system unit. Ayan, binuhay ko na. So ayan, may display. Kita nyo naman. Okay na. Then next nyan, so lagyan na natin sa ating casing. Then bilis lang nag-boot up ng ating PC kasi naka Windows 8. So ayan. Shutdown ulit natin. So bilis din lang mag-shutdown. Seconds lang. So next natin, i-ready na natin yung casing. Ayan. Pahanin na natin ang ating mga piyesa. So itong hard disk, power supply, tsaka motherboard, pwede na nating buhatin ng isang buhatan na lang. Nilalagay natin dito sa ating casing. So dapat maingat lang kayo. Yun ang sinasabi. So dapat maingat. Ilalagay na natin yung ating backplate. Yan, and then tatapat na natin yung ating motherboard. Tsaka itong ating power supply. So medyo ibang klase yung power supply natin kasi iba yung pinagkuhan natin, pero okay lang yan. Medyo nahatak siya. So hindi yata tugma yung power supply natin. Yan. Okay na, tama na. Lalagyan natin ng tornilyo.
So hindi tugma yung tornilyo niya, so papalitan ko na lang. So yan, nahanap ko na yung tamang tornilyo para dito sa ating LGA motherboard. LGA 775 motherboard. So yan, naglalak na. Yan, dalawa na lang. So ang ginagawa ko, 4 lang na tornilyo kasi hindi naman to lagi nagagalaw eh. So yung iba kasi hanggang 6. So ako hanggang 4 lang. Hindi naman to napapagagalaw yan eh. Kahit 4 lang yung tornilyo. So ba't ganun? May ibang part na hindi naglalak yung tornilyo niya. Hindi naman lost thread. So yan, isa lang yung hindi nag-lock. So yung kable, kagaya na sa audio cable, USB, so ilalagay na natin. So ayusin lang natin ng konti itong cable. Yan. Then ito, so sumasabit na konti. Ayan, ayusin natin. And then, mga power cable na lang. Nasaan na yun? So ito ay para sa saan to? HD USB, so pang USB, ito yung sa USB dito. And then next, ano itong isa? HD hard disk. And then tanda ko lang yung sa audio. Nasaan yung audio nito? Ito ba yun? So panghang saksakan naman ito sa harap, so hindi naman nagana na yung saksak nito sa harap, yung cable kong to sa luma kong casing. So saksak na rin natin in case man. And then itong isa, so wala man saksakan itong isa, hindi, wala siyang abutan saksakan. And then yung power na lang. So sa power, so hirap naman yung cable nito. So ito ay MB switch, HDD LED. Saan yung isa? Ito yung reset switch. So yung switch ito, so dito natin yan ilalagay. So tingnan nyo maigi dito. And then yung reset, so katapat nya. Oops, nagano pala yung pin kaya hindi ko maayos. Ayusin ko muna yung pin kasi nabalik ko. So naayos ko na yung pin and then nalagay ko na yung reset switch. Then ang next ay hard disk, LED at saka yung power LED para iilaw yung system unit natin, yung power button kapag nabuksan na natin, tsaka yung status ng hard disk. So kapag hindi nagana yung ilaw, so pagpalitin nyo lang to ng switch. So balik ko na naman yung isa lang natin saglit. Ayan, okay na, di pa. Ayan, so kailangan nga muna natin tong power LED. So pagbaliktad guys, pagbaliktad nyo lang din yung saksak niya. So ganun lang yun, madali lang naman. Yan, okay na. And then stand na natin. Saksak na natin yung ating oops, huwag na natin tanggal ito kasi magtetest pa tayo mamaya ng isang board. So lagyan na natin itong VGA cable, mouse at saka keyboard, and then yung sa power supply. So hindi mo natin lalagyan ng tornilyo yan, yung sa power supply. So ayan, nakaset na. So
buhayin na ulit natin para matest natin. So hindi siya gumagana, so ayusin muna natin. Ito yung isang sinasabi ko sa inyo na pag minsan nailagay sa casing, so hindi na siya mabuhay. Ayan, wala siyang power eh, ayaw niya mabuhay. Pero tama naman yung mga saksak. So kung mapapansin nyo ito, yung aking isang system unit dito, kaya hindi ko binabalik yung hard disk at saka yung power supply niya sa loob, kasi nga ganun nga minsan, so nagkakaproblema, so nawawala yung power or nawawala yung display. So ito, iisipan ko muna kung bakit. So try kong tanggalin and then ibalik ko na lang ulit dito, and then pakita ko na lang pagka okay na. So yan, inayos ko lang yung mga saksak. Pag minsan kasi meron din ng ground at saka hindi lang ayos yung saksak. So ayan, okay na. So nagalaw lang siguro nung inilipat natin yan, no? May display na. So, okay na. So ganun lang kadali. Maglagay ng isang system unit papunta sa ating casing. So ganun lang mag-build. Hindi yung tunnel yun natin power supply. So lalagyan na rin natin para mas higpit na yung power supply. Ayan, okay na. Lagyan na natin ang kayo. Yan, ganun lang. Maglagay ng system. Mag-assemble ng isang system unit. Okay na. Ayos na. So yun guys, no, nakita nyo man, so grabe, ang dali lang mag-build ng computer. So kung may mga katanungan kayo tungkol pa dito at tungkol sa computer, so sa laptop, so may upload din tayo. So magpo-post na rin ako ng mga photos about sa mga repair, others na related sa mga vlogs ko. So abangan nyo na lang po sa aking FB page. So sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, subscribe na po kayo, like and follow my Facebook page, and see you on my next video. Thank you for watching. See you on my next video. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So, links in the description. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section.